Hello, kumusta? Ngamuji lang muna ako. Marami pa itong gagawin, no? Activity 4. Activity 4. Pero kung mababasulat pa dito yung activity 4? Opo, sulat mo yung activity ko. Hindi, kung mabasulat ko pa dito, yung bilang. Ito, activity 4 lang. Yan, sa baba, mas baba, dito, o dito. Kailanganin na pala dyan. Wait lang. Doon na lang sa next page. Ba't ayaw mo gumamit ng table? Bata. Ito yun, di ba? Ay, sugod yung tip, ma. Okay. Komportable ka ba dyan? Kailan sa akin. F. What F ang letter dito? Naman kanina naman nag-init mami yung panahon kasi ngayon naggulan talaga. So, anong issue? Ano lang. Kasi like, hindi ko makita si planet Venus dyan. Kailangan mo talaga makita yung Venus? Gusto ko makita eh. Na-miss mo na? Kasi gusto ko makita. Pero kasi sunod-sunod naman, mag-half yung face niya. Ano yun? So, ano ba yun? 2025? Matagal pa yun. 2020 po. 2025. 2025! Social 25. Meron pa dyan. Tingnan ko nga. Meron ba yan? Okay. Nagpahinga ka kanina? Bakit? Pagod na ako sa kakasulat kanina dito. Kapon hindi man tayo nag-module? Ha? Kapon baga? Ano? Hindi lang. Bakit marami yung sinulat mo? Ngayon kasi dahil nababawod ako lang pagka ano ko. Silot-silot.